Hello, good morning. So time check 4:30 na. Uwi tayo ng Bicol kasi tingnan natin naging sitwasyon dun sa amin pagkatapos ng bagyo. Nadalaw tayo. Tara, let's. Ready na. Yeah. Dadaan tayo ng Antipolo kasi mas okay yung daan doon. Mas safe tayo rito, dire-diretso, walang traffic. Kaya dito tayo dadaan. What? Hindi ko ka rin? Really, nigga? My goodness. Sana maging maganda ng panahon kasi kakatapos nga lang ng bagyo, si Bagyong Tisoy. So mga katambay, last week nga pala naglagay ako ng split fire saka rhodium. First time ko naglagay nun sa motor kasi nga 6 years na itong motor ko pumalik-balik ng Bicol, kaya naisipan kong subukan baka sakaling gumanda yung performance. So ayun nga, dahil last week ko pa siya nagamit, na-observe ko na rin yung performance niya, nag-less yung vibration niya, baka gumanda yung hatak. Kaya medyo kampante ako na magiging maganda biyahe ko ngayon. Alam mo naman, pang service lang to, pero ginawa ko ng pangharabas. Pag may emergency sa Bicol, yun, obligado akong umuwi. Kaya nagpapasalamat ako kay Wave Dash kasi mga 13 times ako umuwi ng Bicol, hindi niya pa ako binibigyan ng sakit ng ulo sa biyahe. As in talagang wala pa, kaya kampante ako sa motor na to. Kahit na medyo mabagal ang biyahe, okay naman, makakauwi naman ang maayos. So ngayon, masala natin siya masusubukan matapos maglagay ng split fire saka rhodium. Ay, satisfied naman ako sa resulta. Ganda na resulta para sa akin. Nadagdagan yung hatak niya talaga, saka yung vibration niya wala. Check ko ba yung lisensya ko kung nabitbit ko ba. Mamaya di ko nabitbit. Siguro naman nabitbit ko. So ayun na nga, date ngayon December 5. Kaya marami ng Christmas decor sa kalsada ng Marikina. Kaya excited din ako mag video. So sana gustuhan nyo yung video ko ngayon. Hindi ko alam kung anong klaseng video magagawa ko. Grabe, ganda talaga na response ng throttle. Okay, Antipolo. Pero hoping ako na next year makakuha tayo ng 150cc. Kasi feeling ko malapit na mag-retire yung motor ko eh. Nakailang beses siyang pabalik-balik ng Bicol, more than 10 times na. Kaya next year mag-iipon tayo para makakuha na ng bago. Ayoko naman mangyari na nasa gitna ka ng liblib na lugar, bigla ka masisiraan. Hindi pa naman tayo nagka-expert sa mga motor para magkumpune or ayusin. Kaya mas okay na yung kumuha tayo ng bago ulit para at least less risk ka na sa mga magiging aberya. Pero itong motor ko na to, solid to, nakaka-solid. Sabi ko nga, nakailang beses ako umuwi ng Bicol, hindi niya pa ako binibigyan ng sakit ng ulo sa daan.
Kaya lakas din ang loob ko na umuwi ng Bicol kahit mag-isa lang, dahil wala pa siyang major na nagiging sira. Siyempre bago naman ako magbiyahe, pinapacheck ko muna para sigurado. Mahirap na eh. Bago tayo lumuwas sa Antipolo, kailangan natin magpagas. Dahil pa nakalagpas na tayo rito, hindi mo tayo nagpagas, wala na tayong gusto makikita doon. Paunahan. Kaya dito pa lang mapagas na tayo. Pagas pa na tayo. Kaya okay, dahil na ulit. Baka medyas, baka umulan eh. Pag umulan, okay na yan, diretso basa, wala nang palit-palit. So kung nakikita nyo, bababa ako galing dito. So ayun yung kalsada, paikot. Tapos doon tayo pupunta sa may maraming ilaw na yun. Okay, akit tayo ng Pililla. Pililla, here we come. Ano daw? Ang ganda ng view, man. Tuma tayo, sulit. Laguna de Boy. Ganda ng view. Kaso medyo madilim pa. Ganda ng view, man. Mas maganda yung pag maliwanag na. Wistis. So pabalik-balik ko dito, doon ako natutong mag-banking. Dati pag mga gantong likuan eh, nag-minor ako mga 30. Dan pag mga ganyan no, mga blind spot, tatakot na ako lumiko dyan. Kaya nag-minor na ako habang malayo pa. Ngayon medyo kaya-kaya na, kaya pwede na tayo magmadali para hindi tayo muta ng siyam-siyam. Bagal na nila, unahan na natin. Masingit po. Okay, dito na tayo sa Old Zigzag Road. Magpapahinga muna tayo dito saglit. Sakit na ng puwet ko. So ayan siya. Kain muna tayo rito. Ang tanong, may pagkain ba? Wala. May pagkain dito. So mamaya na lang ulit guys. Kakain muna ako saglit. So ayun, tapos na tayo kumain. Akit
akit na tayo para makauwi tayo ng maaga. Tara na, akit na tayo. natin yung truck na yan. Unahan natin yan. Uy, gigilid, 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 gigilid. Ginagawa mo. Gumilid talaga, oh.
Okay, welcome to Sumugod. Sumugod. I keep coming back to Sumugod. Sumugod proper. Kaliwa. Kami kanan pa. Kasi doon pa kami sa unahan. Papuntang Naga. Kanan tayo. Hopya.